Paano gamitin ang eCharge 6-in-1 Gabay para sa mga user? Simple, friendly at step-by-step. LCD panel para makita ang service menu. Keypad para pumili ng serbisyo. Sa screen, makikita mo ang options. 1. Piso WiFi. 2. eBike charging. 3. eBike charging 2. 4. Mobile charging 2. 5. Mobile charging 2. 6. Mobile charging 3. I-dial ang number ng gusto mong serbisyo. Halimbawa, pindutin ang 4 kung mobile charging ang gusto mo. Maghulog ng coins sa slot. Pwede ang 1, 5, 10, 20 na barya. Ikabit ang device mo. E-bike, gamitin ang charging socket. Phone, pumili ng Android, iPhone, or Type-C port. Piso WiFi. 1. Mag-connect muna sa Wi-Fi SSID. eCharge Piso WiFi. 2. May lalabas na GUI portal. 3. Pindutin ang insert coin hanggang lumabas ang countdown may nagsasalita. 4. Piliin sa keypad sa Lendo ang 1 Piso WiFi. 5. Maghulog ng barya sa coins sa slot. Pwede ang 1, 5, 10, 20 na barya. 6. Kung hindi makita ang GUI portal, tebat serap 10.0. Automatic magsisimula ang charging o Wi-Fi connection. Makikita mo ang timer o progress sa screen o kaya sa GUI portal. Thank you sa paggamit ng eCharge 6-in-1 Smart Charging at Wi-Fi. Abot kaya at always available. Para sa concerns, 0936.737.9798. FB, MyKJOHey. Email, tripsilogph09@gmail.com.